Kokote, it's me, Kuya Jet. Welcome sa Kuwader Knows When Learning is the name of the game. At kung baka pa lang sa aking YouTube channel, pinutin mo yung subscribe, like, and share button para maging updated ka sa aming videos. And for this lecture video ay pagpapatuloy natin ang Kabanata 23 na Ibong Adarna. Ayan, so dito magbabalik tanaw lamang tayo sa Kabanata 22 na may pamagat na agad kitang minahal dahil binabanga ng agila si Don Juan sa Reino de los Cristales ngunit sa banyo ni Doña Maria at tuwing ika-4 ng umaga ito ay naliligo dahil alam na alam ito ng agila dahil siya ay nagpapabalik-balik mula dito at tinatanawang napakagandang Doña Maria. At dito na rin natin nasabi na si Don Juan ay nais makuha ang atensyon ni Doña Maria kaya ay kinuha niya ang mga damit nito habang siya ay naliligo. At nang ma-realize ni Doña Maria na nawawala ang kanyang mga damit ay agad na nagsabi na paparusahan niya ang sino mang kumuha ng kanyang damit. At umamin si Don Juan na siya ang kumuha ng damit ngunit hindi na nagalit si Doña Maria bagkus siya ay napaibig pa nito gaya ng kanyang pag-ibig kay Doña Juana at Doña Leonora, yung pag-ibig ni Don Juan dun sa dalawang naunang babae na kanyang nakasalamuha sa ilalim ng balon. So dito natin masasabi na mabilis ngang makalimot si Don Juan sa mga pangyayari. Ayan. Dito naman sa Kabanata 23, ito naman ang pagsubok sa binatang nagmamahal na may pangalang Don Juan. Sinabi ni Doña Maria na kay Don Juan kung ano ang nangyari sa mga manliligaw o umiibig sa kanya. At tinuro niya ang mga batong nasa kapaligiran nila at sinabi ni Doña Maria na ang lahat ng umiibig o nagtatangkang umibig sa kanya ay nagiging bato at ang mga batong iyon ay mga tao o manliligaw ni Doña Maria noon dahil hindi pumapasa ang mga ito sa mga hamon ng kanyang ama na si Haring Salermo. So sino naman si Haring Salermo? Si Haring Salermo ay may kakayahan ng black magic kung saan nga ay nasabi natin na ginagawa ni Haring Salermo ang nabato ang kanyang mga manliligaw kapag hindi napagtatagumpayan ng mga ito ang mga hamon ni Haring Salermo. Yun. So dito, sa kabanata din na ito, nagkakilala si Don Juan at si Haring Salermo, ang ama ni Doña Maria. Binigyan ng hari si Don Juan ng isang matinding utos na tila imposible na gawin ng isang karaniwang tao. Ang utos niya ay tanggalin ng bundok at itanim ang mga trigo na binigay ng hari o yung mga butil yon ng tinapay. Dapat maitanim ni Don Juan ang mga ito sa naalis na kabundukan na nakikita niya sa kanyang harapan. Dapat kinaumagahan maging tinapay ang trigo at ito ang kakainin ng hari kinaumagahan. Pero dahil nga gusto rin ni Doña Maria na magtagumpay si Don Juan at kay Don Juan lamang napaibig si Doña Maria ay tutulungan ito ni Maria Blanca. Sinabi naman ni Doña Maria kay Don Juan na huwag siyang mag-alala dahil kayang-kaya niya naalisin ang kabundukan na iyon at magtanim si Don Juan ng trigo na kakainin ng hari kinabukasan. So ang ginawa ni Maria Blanca pagkatapos umalis ng Haring Salermo ay tinulong dahil may black magic din si Doña Maria. Yan, mana-mana lang yan. Kung may mahika ang kanyang ama, syempre may mahika rin yung anak niya. So at swerte ni Don Juan dahil kaya ni Doña Maria at kakampi niya si Doña Maria para mapasa kanya ang kanyang iniibig. Ayan. So dito si Doña Maria tinanggal niya ang bundok. Ayan. So hinati niya sa dalawa, tinanggal niya at nakapagtanim ng trigo si Don Juan. So ganito nga kamahika ang obra maestra ng Ibong Adarna. Yan, napakaraming mahika ang natatago sa kwentong ito. Napakahiwaga ng kwentong ito. Noong ginagawa na ni Don Juan ang utos, malapit na siyang sumuko. Ngunit ginamitan ni Doña Maria si Don Juan gamit ang mahika. Ginalaw niya ang bundok at itinanim niya ang trigo doon. Sa umaga, nagulat ang hari sa nakita niyang tinapay sa kanyang almusal. Sa huli, pumayag din ang hari na magpakasal ang dalawa dahil sa nagawa ni Don Juan ang napaka-imposibleng bagay. Ayan, pero hindi naisip ni Don
ni Haring Salermo na maaaring si Doña Maria ang may kapakanan kung bakit nagawa ni Don Juan ang napaka-imposibleng bagay. Dito sa Kabanata 23 ay may mahalagang saknong at ito ay ang saknong 991 kung saan sa mga saknong na ito 991 to 992, dalawang saknong. Sa mga saknong na ito, binalaan ni Doña Maria kung ano ang mga nangyayari sa kanyang manliligaw at ito nga ay nagiging mga bato. Isa din itong babala kay Don Juan dahil baka ito ay mangyari sa kanya. Ayan, so dito napakaswerte ni Don Juan dahil simula pa lang nung unang mga kabanata, nung paghuhuli niya sa Ibong Adarna ay hindi siya naging isang bato. Saknong 1039, dito sa saknong na ito makikita na malapit na sumuko si Don Juan dahil parang imposible ang pinapagawa ni Haring Salermo na tibagin ang bundok at makapagtanim ng trigo. Saknong 1041, ayaw ni Doña Maria na mapahiya si Don Juan sa kanyang ama, kaya isa itong patunay na gusto rin ni Doña Maria na pumasa si Don Juan sa kanyang ama. Makikita din dito na mahal talaga ni Doña Maria si Don Juan kahit nasa sandali lamang sila nagkita. Yun. So ano kayang mangyayari sa ating Kabanata 24? Yan. So dito sa Kabanata 24 ay hatiin natin sa dalawang parte dahil medyo mahaba-haba ang kabanatang ito. So ano kaya ang unang bahagi ng Kabanata 24? So abangan natin yan dito lang sa ating lecture video series ng Ibong Adarna.